Hi everyone! Welcome back again to my channel. It's me, Nestle, and if you are new to my channel guys, please subscribe and click the little bell also to get notified every time I upload my new video. So today's video guys is mag-a-update ako sa inyo ng aking ginawa last time na apple cider vinegar toner. Kasi last time is sinabi ko na i-update ko kayo after 1 week pero hindi ako nag-update guys kasi nakulangan ako sa result sa paggamit nitong apple cider vinegar toner na ginawa natin. So on this video guys is magre-real talk tayo kung effective ba talaga itong apple cider vinegar na toner na ginawa natin. So, paano nga ba guys gumawa nitong apple cider vinegar na toner? So, kung hindi nyo pa napanood yung last video ko, so ililink ko na lang yun guys sa description sa ibaba. So, i-check nyo na lang dyan. So, mga almost 1 month ko na siyang ginagamit guys. So, I'm really sorry na hindi ako nakagawa ng update last month kasi yun na nga, nakulangan ako sa naging resulta nito guys. So, kung tatanungin nyo ako din kung paano ito gamitin, so, nasa description na din guys yung lahat na gusto nyong malaman. So, i-click nyo lang ang video ko na yon guys. So, what to expect using this apple cider vinegar guys? So, walang magical na mangyayari kaya hindi ako nag-update sa inyo after 1 week ko na ginamit to. So, wala talagang magical na mangyayari pero kapag marunong kang magtiis at mag-apply everyday sa iyong mukha guys para sa pikas mo tsaka sa pimples mo, sa acne mo, so merong magical na mangyayari. So, kaya ngayon ko lang in-update kayo o ngayon ko ginawa ng review kasi ngayon ko talaga nakita yung result na as in nag-lighten up na yung mga dark spots dito. Kasi dito last time is medyo dark dito tsaka dito. So, ngayon, ito guys is bago to. Tapos, ito yung old. So, yung bago ko na pimples guys is nung una is masakit siya tapos ano siya ng pag tinouch mo ng ganyan is medyo masakit siya. So ngayon guys is nilagyan ko siya everyday ng apple cider vinegar na toner. So mabilis siyang gumaling guys. So mabilis nawala din yung sakit. So, katulad dito guys, is yung dark dito is napaka-dark ito last time. So, ngayon guys, is talagang nag-lighten up na. So, also dito is naging, eto guys, bago to. So, dito is nag-lighten up na rin. So, kung tatanungin nyo din ako guys, kung if this really effective, so, oo, effective siya kapag tiis-tiis lang yung paglagay at syempre medyo mabaho din yung smell nitong apple cider vinegar. So, kaya tiis-tiis din sa amoy nito. So, basta guys, kung gagamit ka nito everyday, kung nasa bahay ka lang, so ibabad mo siya ng mabuti using the cotton balls. So, pag nababad mo siya ng mabuti ng ganyan guys, mabilis talaga mawala yung pimples mo na bago, tsaka yung mga pikas dito guys sa yung mukha. Tsaka guys, yung paggamit nyo nito is pwede nyong gawin umaga, tapos ibabad nyo ng mga ilang oras, tapos syempre is banlawan nyo guys. O di kaya sa gabi is pagkatapos nyong maghugas ng inyong mukha, so lagyan nyo nito ng apple cider vinegar na toner. So para mabilis mawala yung mga pikas nyo at saka yung pimples nyo. So, dapat guys is medyo matagal nyo ito gamitin kasi pag example mga 1 to 2 days or 1 week lang guys is parang wala talagang effect yung apple cider vinegar toner.
Yun naman guys, and I hope this video helps you, and please click the subscribe button down below and also the little bell to get notified. And thank you so much guys for watching, and see you on the next video. Bye!